Kakaragrag, welcome back to my vlog. Isang maganda at malamig na hapon sa inyong lahat mula dito sa Doha, Qatar. At ito na nga ang mga latest na mga ganap ngayon na pinag-uusapan ng mga beauty pageant lovers sa social media. Ang Miss Universe Philippines 2023 na kung saan may official na ng mga kandidata na makikipagbardagulan para sa isang corona ng Miss Universe ay maidadagdag pa lang dalawang corona pero wala pang official announcement kung anong corona nga to. Pero excited ako mga karkarag sa 40 candidates na to dahil hindi rin basta-basta yung mga credentials nila, yung mga background ng mga ibang kandidata, yung mga baguhang mga mukha na makipagbardagulan sa mga veteran at mga returnee sa Miss Universe Philippines 2023. At isa dito sa mga inaabangan ko talaga at hindi pwedeng isnabin itong beauty ng pambato ng Bagyo ang lakas pwede talaga ilaban sa Supra pwede ito sila ni dalawa ni C.G., at itong pambato ng bagyo makipagbardagulan sa korona ng Miss Supra mga karagdag -karag. At kung swertihin man talaga, pwede rin ilaban sa Miss Universe. di ba At isa din sa inaabangan ko na hindi natin pwedeng isnabin, hindi pwedeng, natin, ah, okay lang yan. Nako, hindi talaga pwedeng tutukan talaga itong mga karag. Dapat natin itong bantayan ang babaeng ito, si ano Evangeline Fuentes, ang pambato ng Pangasinan. Uy, pagdating talaga sa ano, am um, kung legit na advokasya ang pag-uusapan, itong pambato ng Pangasinan si Fuentes talaga ang may solid na ano ba, advocacy. Grabe yung ano niya, napaka-inspiring yung storya niya. Matatawag talaga nating transformational woman. Mula sa pagiging ano din, nangangalkal din siya ng basura hanggang na itayo niya ang charity niya na kalakal charity mga karagrag na siya talaga yung founder at hanggang ngayon active na active mula pa noong 2019. Ang ganda ng storya niya. Masasabi mo talagang, ay, hey, Nako, delikado. Iban, Evangeline Fuentes. Nasa listahan ko siya mga karag, karag At isa sa mga binabantayan ko rin, walang iba kundi itong ano. Isa rin sa mga binabantayan ko mga karagkarag -karag, itong pambato ng ano, ano Mati City ba to siya? Ay, Davao ba ni siya? Ay, ang sabang nakalimot ko. oy <laughs> itong si Castro ba? Grabe mga karagkarag -karag, Magaling, ang galing kumuda. As in, putak-putak talaga yung bunganga niya. At ang ganda rin yung, ng advokasya niya ba? Yung promoting bitaw na mga local na mga textile ba yun? Textile ba yung tawag ng kuragan? Kanan bitaw sa mga tila-tila, bitaw no? Amot ay, ko sa English para gabak ko talaga ng imong utok day. So naririnig ko kasi yung ano niya, interview niya kay Sir Adam nako. Grabe, as in italaga i talaga yung forte niya at kayang-kaya niya talagang makipag-debate. Ay, ang galing naman talaga ng kanyang communication skills, mga karag-karag. Masasabi ko, ay, dark host to siguro ba? ba diba? Kasi alam naman natin, very surprising din tong ano, Mission Universe Philippines Organization. Minsan talaga, nagpapanalo sila ng ano, mga baguhan, dito. mga inosente na mga kandidata ba? At ito mga baguhang mga face lock na lumalaban ngayon sa Mission Universe Philippines 2023, ay, ang lakas ng dating, mga beauty ang pag-uusapan. At yan ang mga karag-karag, excited ako sa mga kandidata na tahimik lang pero alam kong bubulaga ito sa darating na laban nila sa Mission Universe Philippines 2023 na hindi talaga natin pwedeng isnabin. Dapat nating ay bantayan to kasi parang iba yung ano ba, atake nito. Kasi kung tututok lang tayo sa mga frontrunners, sa mga ano, returnee, sa mga bitirana na mga kandidata, nako, may mga ano, oh, ibang kandidata na, hello Mm. At isa din sa mga paborito ngayon ng mga ano bitaw foreigner bitaw na mga beauty pageant lovers sa social media, ang beauty ni Man ni Manto mga karag-karag. Ang ganda naman kasi ni Manto, iba yung uh, atake din ng aura niya eh. Isa din talaga si Manto sa ano sa nasa listahan ko ba na ay baka pasok to sa top 5. At yan ang mga karag -garag. ano yung masasabi nyo ngayon na may 40 candidates na na maglalaban sa corona sa Mission Universe Philippines 2023? Sino kaya sa mga dark horse, sa mga baguhan at sa mga returning na mga bitirana, mga kandidata ang magwawagi at maeltokuyo sa taon na to? Mag-ingay tayo sa comment section mga karag -garag. At kung bago ka pa lang sa channel ko at kung mahilig ka sa pangpagod vibes na reaction video sa Petit pageant, don't forget to like and subscribe my channel ko na Karag. Ababay, lagi na karag-karag and see you in my next vlog. Bye-bye!